Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, December 9. ICU patient patay, 17 na iligtas sa sunog sa ospital sa Bulacan. Dagdag pasahe sa traditional at modern jeepney, tinutulan bunsod ng price rollback sa diesel. Walang paggalaw ng presyo sa mga pangunahing bilihin ngayong holiday season ayon sa DA. Giant Lantern Festival all set na sa December 13. At holiday promos and exclusive discounts, handog ng Laos Group sa car buyers hanggang December 12. Isang pasyente sa intensive care unit ang nasawi habang 17 pa ang nailigtas matapos sumiklab ang sunog sa Our Lady of Mercy General Hospital sa Barangay Longos, Pulilan, Bulacan, madaling araw ng Lunes, December 9. Kinilalang nasawi bilang si Marcelino Leonardo, isang retired police na nasa ICU nang nangyari ang insidente. Ayon sa ulat, agad siyang inilabas mula sa gusali pero binawian din ng buhay makalipas ang ilang minuto. Nailikas naman ang 17 pa na pasyente mula sa ikatlong palapag ng gusali at agad na inilipat sa mga kalapit na pagamutan. Ito ay ayon kay Mayor Rolando Peralta Jr. Sa paunang impormasyon, nagsimula ang apoy bandang 1:00 ng madaling araw sa likod ng isang refrigerator sa pharmacy room sa ikalawang palapag. Nabilis itong kumalat hanggang sa itaas na bahagi ng gusali kung saan naroon ang ICU. Umabot ng higit 4 na oras bago tuluyang naapula ang sunog at idineklarang fire out pasado 5:40 a.m. Hustisya pa rin ang panawagan ng Pampanga Press Club o PPC para sa mamamahayag na si Jess Malabanan. 4 na taon matapos siyang mapatay habang nananatiling malaya ay tinuturong na salarin sa krimen. Muling umapela ang grupo sa Philippine National Police at Presidential Task Force on Media Security na ipatupad ang pag-aresto sa suspect na si Ari Salomon. Giit ng PPC, mayroong valid legal basis sa mga otoridad para habulin si Salomon. Kabilang ang prosecutor's resolution noong February 28, 2022 na nakakita ng probable cause at warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court Branch 32 in Calbayog City noong March 28, 2022. Si Malabanan ay pinaslang sa loob ng bahay ng kanyang ina sa Calbayog City, Samar noong December 8, 2021. Bago ang insidente, tumutulong umano ang veteranong mamamahayag sa mga magsasakang humihingi ng tulong para sa kanilang mga kaso sa lupa. Iginiit ng PPC na ang matagal na pag-iwas sa batas ng sospek at ang kabiguang maisakotopara ng pag-aresto ay nagpapakita ng hayagang pagpatay at pag-atake sa media sa bansa. Hindi raw hihinto ang PNP sa pagtugis sa mga iligal na pogo, makaraang matuklasan muli itong nagdi-disguise bilang BPO IT industry. Ang buong detalye sa report ni Arlene Salonga. Palalakasin daw ng PNP ang kampanya laban sa Philippine Offshore Gaming Operator o POGO at Internet Gaming Licensees o IGL matapos madiskubre ang umano'y illegal online gaming hub na nagpapanggap na IT BPO company sa Taguig City nitong unang araw ng Disyembre. Ayon kay Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., malinaw na nagpapatuloy ang pagtatangka ng mga sindikato na magpatakbo ng iligal na gawain sa kabila ng mahigpit na pagbabawal sa POGO sa buong bansa. Bunsod nito, mas pinaigting ng kapulisan ang intelligence-driven operations laban sa POGO mula nang maglabas ang Malacanang ng executive order na nagbabawal sa operasyon nito. Magpapatuloy raw ang kanilang pagtalima sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ipasara ang lahat ng natitirang POGOs, lalo na yung mga nagkukubli bilang mga BPO o IT solution companies. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang PNP sa Bureau of Immigration, National Bureau of Investigation at Department of Foreign Affairs upang bantayan ang foreign nationals na sangkot sa muling pagbuhay ng mga tinaguriang underground gaming hub. Posible umanong konektado ang ilang operator sa mas malalaking transnational cybercrime networks. Hindi raw ito simpleng illegal gambling dahil maaaring kasama rito ang online fraud, money laundering, identity theft at iba pang cyber-enabled crimes. Nagpapatuloy din ang koordinasyon ng PNP at CIDG sa mga foreign counterpart upang palakasin ang case build-up. Babala ng opisyal, tumigil na ang mga nagbabalak na magpatakbo ng POGO
dahil tutugisin sila at ipapasara hanggang maubos. Mahaharap din sila sa mabibigat na kaso. Matatanda ang 2024 nang madiskubre ang operasyon ng ilegal na pogo sa Bamban, Tarlac, kung saan nakasuhan at napatunayang nagkasala sa batas ang dating mayor ng lugar na si Alice Go. Natuntun din ng mga otoridad ang kaparehong ilegal na operasyon sa Porac, Pampanga. Di umano'y Chinese nationals raw ang nasa likod ng pogo sa nasabing mga bayan. Kasama si Jody Dizon Mercado, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Gaya ng Spain, hindi muna pwedeng pumasok sa bansa mga karne at produktong baboy mula Taiwan makaraang maitala ang African swine flu sa mga nasabing lugar. Naritong report. Pansamantalang ipinagbabawal sa bansa ang pag-angkat ng buhay na baboy, karning baboy, iba pang pork product mula Taiwan matapos makumpirma ang kaso ng African Swine Fever o ASF. Ayon kay Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr., kinakailangan ng hakbang na ito para protektahan ang bilyong pisong hog industry ng bansa laban sa naturang sakit. Iniutos ni Chu Laurel na agad suspendihin ang lahat ng import mula Taiwan, kabilang ang semilya para sa artificial insemination. Epektibo na ang patakarang ito at mananatili hanggang opisyal na bawiin ng ahensya. Binigyan diin ng opisyal na kailangang maging mapagmatsyag, kasabay ng babala na maaaring magkaroon ng malaking epekto sa ekonomiya sakaling makapasok at kumalat ang ASF sa mga lokal na sakahan. Iniulat ng mga otoridad sa Taiwan sa World Organization for Animal Health o WOA noong October 25 ang ASF outbreak sa mga alagang baboy sa Taichung City, batay sa confirmed results ng Veterinary Research Institute. Alinsunod sa international guidelines ng WOA, otomatikong kanselado ang lahat ng naisyong sanitary at phytosanitary import clearances sa mga produktong mula Taiwan. Itinigil din ang pagproseso ng bagong aplikasyon hanggang sa susunod na abiso ng tanggapan. Inatasan din ng mga quarantine officers sa lahat ng pantalan at paliparan na harangin at kumpiskahin ang anumang bawal na kargamento. Ang mabilis na aksyon ay kaugnay ng pagtugon ng gobyerno sa mga natitirang kaso ng ASF sa bansa, na dating nagdulot ng matinding pagkalugi sa mga hog raiser at pagtaas ng presyo ng karning baboy. Kasabay nito, pinaiigting ng mga tanggapan ng DA ang biosecurity measures at pagmamanman upang matiyak ang kaligtasan ng supply ng karning baboy sa bansa. Nauna nang nagpatupad ng importation ban ng DA sa mga karne na galing Spain dulot ng ASF nitong December 3. Kasama si Jody Dizon Mercado, Arlen Salonga, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Holiday season na naman, kaya't may paalala ang BFP sa publiko, lalo na sa mga nakatira sa residential areas, mga nasa night market, at mga commercial establishment para magiligtas sa sunog. Naritong report. Sa pagdiriwang ng Kapaskuhan at Bagong Taon, muling pinalalahanan ng Bureau of Fire Protection Region 3 ang publiko na maging maingat sa paggamit ng mga puputok. Ayon sa BFP Kasiguran Fire Station, tuwing Disyembre at Enero karaniwang tumataas ang mga kaso ng sunog sanhi ng paputok. Upang maiwasan ang aksidente, tinukoy ng mga otoridad ang mga ipinagbabawal na paputok tulad ng piccolo, boga, plapla, atomic bomb, Bin Laden, Super Lolo, Giant Quitis, at iba pang walang safety seal ng Department of Trade and Industry. Bilang alternatibo, inirekomenda nila ang paggamit ng ligtas na pamamaraan tulad ng torotot, whistle, light sticks at glowing lights para sa mas ligtas at masayang selebrasyon. Nagpaalala rin ang BFP ukol sa mga pangunahing hakbang pagdating sa electrical, kitchen at candle safety para iwas sunog. Ilan sa mga ito ang paggamit ng ICC Certified Christmas Lights, huwag iwanan ang mga niluluto at ilayo ang kandila sa mga madaling masunog na bagay. Sa oras ng sunog, nanawagan ng BFP na agad tumawag sa fire department, manatiling kalmado at gamitin ang mga alternatibong labasan kung nakaharang ang apoy. Kung hindi naman maiiwasan ang magpaputok, tiyakin umanong gawin ito sa maluwang na lugar at may nakahandang tubig o fire extinguisher. Ayon sa BFP, itinuturing na fire hotspots ngayong holiday season ng mga residential areas, palengke, urban poor communities, night market at mga bilihan ng paputok. Kaya't apela nila sa publiko na maging alerto, responsable
at makipagtulungan upang maging ligtas ang selebrasyon. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Pinayuhan ng FDA ang publiko na maging mapanuri sa ireregalong laruan ngayong Kapaskuhan upang maiwasan ang anumang aberya. Narito ang report. Nanawagan ng Food and Drug Administration o FDA sa mga mamimili ng regalo ngayong papalapit na ang Kapaskuhan na tiyaking maayos at kumpleto ang label ng mga laruan upang maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng mga bata. Sa advisory ng FDA, binigyang diin na mahalagang tignan ang mga impormasyon sa kaligtasan at pagsunod sa pamantayan bago bumili ng laruan. Nakatutulong ang tamang label upang maiwasan ang aksidente at mapangalagaan ang mga batang gagamit nito. 3 pangunahing detalye ang dapat makita sa toy labels. Una, age grading o angkop na edad para sa laruan. Pangalawa, cautionary statements o warnings na naglalaman ng mahahalagang paalala sa kaligtasan. At pangatlo, instructional literature kung paano gamitin, buuin, alagaan o itapon ng tama ang laruan. Pinaalalahanan din ng FDA ang publiko na tiyaking may license to operate ang manufacturer o distributor bilang patunay na sila ay otorisado. Kabilang pa sa mga kailangang nakalagay sa label ang kumpletong pangalan at address ng manufacturer o lokal na kumpanya, at ang item, model o stock keeping unit number na nagsisilbing pagkakakilanlan ng produkto. Hinikayat ng FDA ang publiko na i-report ang mga laruan na kulang sa impormasyon sa pamamagitan ng email na i-report2@fda.gov.ph. Maaaring tignan kung FDA notified ang isang produkto sa kanilang verification portal na verification.fda.gov.ph. Paalala ng ahensya, siguraduhing suriin ang toy labels para sa ligtas na pagbibigay regalo kasabay ng panawagan para sa mas ligtas at responsableng pamimili ngayong Kapaskuhan. Bryce Oracion, CLTV 36 News. Pwede pang humabol ang mga soon-to-be new car owners sa Christmas Fest Buyers Week ng Laos Group of Companies. Bagamat tapos na ang 3-day fair sa Laos Complex na talaga namang dinumog ng ating mga kabalen, available pa rin mga holiday promos and exclusive discounts sa iba't ibang brand dealership ng Laos Group. Narito ang report. Open air car and motorcycle display, live music and entertainment, good food and huge discounts. Yan ang bumuo sa mood ng ating mga kababayan na nakisaya sa 3-day Christmas Fest ng Laos Group of Companies at Bank of the Philippine Islands na ginanap sa Laos Group Complex from December 4 to 6. Nandito na po kasi lahat yung mga, yung mga car. So, makikita po namin sila na, makikita namin talaga yung specs nila. So, yun din po, yung mga sales rep dito na tinutulungan nila kaming in-explain nila kung paano ba yung sasakyan. Tapos may discount pa and yung monthly rates nila, malaking discount yung nabibigay dito. So, maganda yung event na to para sa mga bibili ng sasakyan. Ayon kay Froilan de Chanquin, Auto Group Managing Director ng Laos Group of Companies, paraan ng Christmas Fest para bigyang saya ang bawat miyembro ng pamilya ngayong holiday season. We wanted to instill here in the complex wherein it's a one-stop shop to be able for, let's say, a family to go here and be able to shop a car. And beyond that, we wanted to have other activities. No? Of course, we partnered with several entities like yung mga DTI merchants. We have hobbies and toys, may mga games. Para sa mga gustong salubungin ng bagong taon na may bagong sasakyan, huwag mag-alala dahil kahit tapos na ang festival, ay tuloy-tuloy pa rin ang kasiyahan. Pwede pa kasing ma-avail ang holiday discounts at exclusive promos sa iba't ibang car dealership ng Laos Group hanggang December 12. But wait, there's more! Apart from the additional savings that we gave, ito yung on top of the current ones being offered now, no, in the market. So we added additional savings or discount that they can enjoy for a specific period of time. Then apart from that, if you place the reservation from December 4 to 12, you can have a chance to win a raffle. Meron kami raffle. But
all you have to do is make a reservation fee, a minimum 5,000 pesos. So, may entitled ka na doon sa raffle. Then at the same time, dapat makonsume mo yung sale, no, within the month of December. So, after December 31, we will draw out the entries and pick a winner. Kasama si Angel Francisco, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Nagningning ang pambato ng Barangay San Jose na si Ariel Maritoni Cabatana nang makuha niya ang corona bilang bagong Mutyaning Angeles 2025. Nagbunga muli ang kanyang pagsali matapos maging first runner-up noong 2024. Alamin ang buong chika sa Chika Express ni Danny Cagino. Puno ng ningning, sigawan at Kapampangan Pride ang Coronation Night ng Mutyaning Angeles 2025. Isa-isang ipinamalas ng mga kandidata ang kanilang husay, talino at kagandahang tunay na maipagmamalaki ng Angeles City. Dumagsa ang supporters, city officials at pageant enthusiasts sa venue upang masaksihan ang patimpalak. Present din bilang mga hurado sina Mirna Esguerra na fresh from Japan kung saan siya nagwagi bilang Miss International 2025 fourth runner-up. At si Emma Tiglao na itinanghal bilang Miss Grand International 2025. Agaw pansin ng 20 candidates sa kanilang golden opening number. Sinundan ito ng swimsuit segment na nagpakita ng kanilang confidence at grace. Hindi naman magkamayawang fans ng bawat kalahok nang lumabas ang kanilang mga pambato suot ang stunning evening gowns na likha ng Kapampangan designers. Bagay na nagbigay diin sa talento at artistry ng local fashion industry. Matapos nito, in-announce na ang top 12 semi-finalists na kinabibilangan ng mga kandidata mula Anunas, Margot, Kutkut, San Jose, Amsik, Lourdes Northwest at tig-2 representante mula Balibago, Pampang at Santo Domingo. Dito, nasubok sila sa unang Q&A portion. But personally, I believe that my values align with the values of Mutyaning Angeles. From someone who was a previous flight attendant, I know what it means to be an ambassador of a brand. I know what it means to represent a brand. And the resilience, the epitome of beauty of the Mutyaning Angeles pageantry is something that I know I can represent well. Thank you. Sunod namang tinawag ang top 5 finalists na kinabibilangan ng mga kandidata mula Pampang, San Jose, Santo Domingo, Balibago at Lourdes Northwest. Sila ay sunod na isinalang para sa final Q&A portion. Of course, true beauty comes from within. It is our character, our values, and our ability to empower other young girls to be confident. But I believe as a Mutya, it is also important that we are ambassadors of our culture, heritage, and tradition. As your Mutyaning Angeles, we should promote who we are and let us experience, live, and love Angeles City. Pero sa dulo ng kanilang journey, isang pangalan lang ang mag-uuwi ng titulo ng Mutyaning Angeles 2025. At ito ay si Ariel Maritoni Cabatana ng San Jose na matapos ang heartbreaking first runner-up finish noong 2024, sa wakas ay nasungkit na rin niya ang inaasam na corona. Tried again, I persevered despite po yung challenges, yung pain po na naranasan ko, and it will really work out in the end po if you work hard enough and you put in the effort and you are determined po. Yun lang po. Kinoronahan namang first runner-up si Diana Gail Liwag ng Balibago. Second runner-up si Maria Yvonne Crocker ng Lourdes Northwest. Third runner-up si Jemima Ray A. Castro ng Santo Domingo at Regine Ann G. Kelly. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Cagino para sa CLTV 36 News.
Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung hanap mo ay tambayan na may swak na pagkain, good vibes at solid bonding experience, may isang lugar sa Angeles City na siguradong hindi mo palalampasin. Samahan si Rainiela Tugay sa kanyang Chef Books Bar and Restaurant Trip. Sa pagbisita sa isang lugar, hindi lang magagandang tanawin o mga taong iyong makikilala ang tumatatak sa inyo, kundi amoy ng kusina, lasa ng pagkain, at kakaibang alaala ng bawat amoy ay kasama rin. Dito sa Angeles City, paboritong tambayan ng mga bisita ang isang kainan, kung saan tampok ang samot-saring mga putahe. Hanap nyo ba ay tambayang may swak na pagkain at solid pagbandingan? Lugar na hindi lang basta kainan dahil magbibigay din ng experience na babalik-balikan. Kaya tara, samahan nyo kaming tikman at tuklasin ang lasa sa likod ng Chef Books Bar and Restaurant. Mula sa Filipino favorites hanggang sa international cuisine, pwedeng ma-order dito sa Chef Books dahil ang mga owner mismo nag-train at patuloy na pumupunta sa iba't ibang bansa sa Asia para dalhin ang pinakamatinding lasa dito sa atin. Kilalanin natin ang owner ng Chef Books na si Angela Gomez at alamin kung ano nga ba ang inspirasyon sa likod ng blockbuster nilang business. Kami po kasi as a family, lalo na yung partner ko, mahilig po kami mag-travel. Minsan nililibot po namin Cebu, ang mga malalayong lugar po ng Pilipinas, and then recently lang, pumunta kami ng Thailand just to taste their food. At para mag-aral po kami ng Thai cuisine. And then, i-adapt po namin siya dito sa resto. And mahilig din po kaming kumain. Sometimes, nung wala pa po kaming Chef Books, nasa bahay lang kami, nagkikrave po kami around 2 a.m. And then, we will go to Dau, Mabalacat, San Fernando, and then, hindi kami makakakita ng food kung saan kami makakakain. That's why nung nakahanap kami ng lugar na tulad nito, inadapt namin yung experiences namin sa travel, experiences namin sa mga food na hinahanap namin. That's why inopen namin siya ng 24/7. Hango din po siya sa mga hilig naming gawin as a family. Mahilig po kaming kumain sa Korean, nagja-Japanese din po kami, and then yung mga ganong food, we are doing the R&D so that our kitchen can adapt that. Okay? And then, yung regarding sa surroundings namin, gusto lang kasi namin yung kahit nasa city ka, it's country vibe. At dahil nandito na rin tayo, hindi ko na pinalampas ang pagkakataon na alamin ang kwento sa likod ng pangalan ng bar and restaurant na ito. Okay. Si Chef Books Bar and Restaurant, meron akong baby na 3 years old. Matagal bago siya nasundan. That's why the people around me, they are so excited kung babae ba siya ulit or lalaki. And then, nung nalaman namin na lalaki siya, tinawag siyang Buknoy. That's why, doon namin naisip na ang ipapangalan namin sa magiging resto is Chef Books Bar and Restaurant. Dito sa Chef Books Bar and Restaurant, ang promise nila, wholehearted service. Lahat ng pagkain dito, freshly made to order. Ibig sabihin, kapag umorder ka, doon pa lang sinisimulang lutuin sa kitchen para siguradong bago, mainit, at quality ang bawat putahe. And then, marami po kaming food na ino-offer dito, pero yung one of our best sellers, meron po kaming pork sisig. Actually, marami pong sisig, pero ang pinaka-best seller namin is si pork sisig. And then we have a lot of varieties of fried chicken. Ang isa sa mga best sellers doon, yung Angela's Special Chicken, which is originated siya
sa ano ng Korean food, and then pinagmix ko yung sa atin dito sa Pampanga. That's why meron kaming Angeles Special Chicken. And then meron din kaming own-made na shawarma. Meron kaming chicken and beef, and then a lot of flavors of own-made din na pizza. At habang hinihintay mo ang order mo sa Chefbox Bar and Restaurant, chill ka lang dahil hindi ka nila pababayaan. Dito, bawat segundo ay part ng experience mo. Kung gusto nyo ng konting friendly competition, maaring subukan mo ang billiard station. Perfecto para magbanding with your barkada o family habang nagchichill at tawanan. Pero kung feel mo naman na kumanta at maging star for a day, grab that mic at i-show off ang talento mo. From OPM hits to international bops, bawat kantahan ay nagdadala ng good vibes at laughter. Kahit sino, kahit kailan, pwede ka ritong maging bida. Tuwing Huwebes hanggang Sabado naman, may live bandang Chefbox na magpapasaya sa gabi nyo. From catchy pops hanggang those classics na swak sa dance floor. Siguradong feel mo ang energy habang kumakain at nagbabanding dahil sasakit ang inyong tiyan sa kanilang mga stand-up comedian. Pero kung gusto nyo lang ng cozy vibes while waiting sa main dish, go ahead, mag-chill muna at umorder ng paborito mong juice, coffee, beer, o iba pang cocktails. Perfecto para i-maximize ang vibes at simula ng kwentuhan. Tandaan, sa Chefbox, hindi lang basta pagkain ang hatid. Whole experience yan mula sa pagkain, music, drinks, at good vibes na hindi mo malilimutan. Today, we have these dishes na talaga namang pinaghandaan ng ating Chefbox Bar and Restaurant. We have here the sisig, we have the lumpia na paborito ng mga Pinoy, ang chicken cordon bleu, at ang laging handa natin, spaghetti, and of course, hindi mawawala ang rice. Dito kasi, hindi lang basta pagkain ang sineserve, kundi isang selebrasyon sa bawat mesa. At oo, you heard that right. Pwede kayong magdiwang dito mismo sa Chefbox Bar and Restaurant, mula sa simpleng salo-salo hanggang sa espesyal na okasyon. At ang pinaka-wow, hindi ka limitado sa menu. Kung may bigla ang cravings ka o gusto kang putahin na wala sa listahan, worry no more. Pero dito sa Chefbox Bar and Restaurant, may mga customer kami na nagre-request ng wala po sa mga menu namin. As long as meron po kaming mga ingredients, we can cater that. Sa Chefbox, hindi lang sila nagluluto. Gumagawa sila ng moments worth celebrating. Kaya ang say ng loyal customer na si Yan Yan, itry nyo na yan. Well, first of all, napaka-well-entertained ng mga tao dito, especially the staff, at saka kay Sir Noah, yung may-ari ng Chefbox. Setups, very wonderful, tsaka napaka-sarap ng mga pagkain, especially the samji, and everything, the pulutan, and the drinks. Well, sa mga hindi pa, try nyo na, hindi kayo magsisisi. Number 1, the best, Chefbox. Yes. Ngayong nakita nyo na ang offer at services ng Tambayang bukas 24 hours, 7 days a week, maaari na kayong bumisita sa Chefbox Bar and Restaurant kung saan ang good food at good vibes ay laging nakaserve. Come hungry, live happy. Matatagpuan sa 496 Tamarind Street, Clarkview, Malabañas, Angeles City. Book your cravings and celebrations now. Maaring mag-email sa chefboxbarandrestaurant@gmail.com o mag-text at tumawag sa 0981-543-7586. Ako po si Rainiela Tugay para sa CLTV 36 News. Isang Pilipinas sa mga bansa kung saan patuloy na tumataas ang kaso ng HIV. Upang palakasin ang kamalayan at hikayatin ng publiko, lalo na kabataan na huwag katakutan ng testing at gamutan, isinagawa ng JBL Memorial General Hospital ang World AIDS Day Run. Naritong report.
Matagumpay na isinagawa ng Jose Bilingad Memorial General Hospital o JBL-MGH ang World AIDS Day Run, isang advocacy run event na ginanap sa Mega World Capital Town San Fernando, Pampanga nitong Sabado, December 6. Isinagawa ito bilang pagkikiisa sa pagunita sa kakatapos lang na World AIDS Day noong December 1. Tampok sa aktibidad ang temang Ready, Set, Rise, Overcoming Disruption, Transforming the AIDS Response. Tayo ay nagsasagawa ngayon ng advocacy run in celebration of the World AIDS Day 2025. No? So ang layunin natin ay magkaroon ng awareness, mapaigting pa ang awareness, no, sa problema ng HIV dito sa ating bansa. No? Kasi lalo lumalaking problema ng HIV dito sa Central Luzon. And we also run in solidarity with the people living with HIV. Bukod sa layuning palawakin ng kaalaman ng publiko, hinikayat din ni Dr. Edwin D. Pasumbal, chairman ng Bahay Lingad JBL ang lahat, lalo na ang mga kabataan at mga nasa at-risk groups, na huwag katakutan ng HIV testing. There's always access to testing. There's always access to care and treatment. No? Hindi po natin pwedeng ipagsawalang bahala ang problema ng HIV. That's why we encourage everyone to be responsible also. Sa inilabas na datos ng Department of Health o DOH, tumaas ang kaso ng individual na nagkakaroon ng HIV sa bansa mula 2010 hanggang 2024 ng 550% at mas bumaba ang edad ng mga nagpopositibo sa virus. Mas nakakabahala pa dito ay tumataas ang bilang ng mga HIV sa mga kabataan, meaning 15 to 24 years old ay nagkakaroon na ngayon ng HIV infection. Kasabay ng advocacy run, nanawagan ng ilang lumahok na maging bukas ang publiko, lalo na ang kabataan, sa pag-unawa sa HIV at huwag katakutan ang paggamit ng testing at treatment bilang proteksyon. Very important. Napaka-importante ng bagay na to because it helps people from all walks of life to be aware of such disease, yung AIDS, yung HIV, and at the same time na dapat nating malaman at hindi ito dapat katakutan. May treatment, huwag matakot. Nananawagan po ako sa lahat po ng mga kabataan out there, o sa hindi lang po sa mga kabataan na wag po matakot na magpa-test kasi hindi naman po tayo i-judge and libre lang po ang magpa-test po. Samantala, patuloy din ang JBL-MGH sa pag-iikot sa mga komunidad para magbigay kaalaman ukol sa nasabing sakit. So patuloy na tayong nagkakaroon ng mga education program sa mga eskwelahan, no, sa mga iba-ibang lugar, no, outside of the hospital setting upang upang maturuan natin sila at mapaintindi natin sa kanila ang lumalaking problema ng HIV, paano ito natatransmit, at kung paano natin matutulungan ang mga pasyenteng nagkakaroon ng HIV. So, ina-advocate din natin yung tinatawag na know your status, no, na improve natin yung testing coverage, no, dahil ito ay libre naman, and once they get infected, we offer free services to the people infected with HIV. So, bukod dito, ayon kay Dr. Angelica Joy Diaz, OIC Head ng Infectious Disease Cluster ng Central Luzon Center for Health Department, mayroong 40 HIV treatment facilities sa buong rehiyon na handang magbigay ng libreng counseling, testing, at access sa care at treatment sa mga nangangailangan. Sa kasalukuyan po ay meron po tayong 40 HIV treatment facilities dito sa buong Central Luzon. Sa ating pong mga RHU, libre po ang HIV testing and counseling at ito po ay confidential, kaya hinihikayat po ang lahat na alamin ang HIV status. Dinaluhan ng World AIDS Day Run ng mga empleyado ng JBL-MGH, health advocates, youth groups, iba't ibang partner agencies at ng mga HIV treatment hub sa lalawigan. Isang aktibidad na hindi lang para sa kasiyahan, kundi para sa kaalaman, libreng testing at proteksyon laban sa HIV. Kasama si Angel Francisco, Isel Fernando, CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kabalen, handa na ba kayo sa nalalapit na Giant Lantern Festival?
Alamin natin kung all set na ang GLF Executive Committee ngayong taon sa panayam na ito. Ilang araw na lang mabibilang na sa kamay at masisilayan na muli ang naglalakihan, nakikislapang mahukulay na higanting parol sa Giant Lantern Festival 2025. Sa Sabado po yan, December 13, 2025 sa Robinson Star Mills dito po sa City of San Fernando, Pampanga. Para magbigay sa atin ng update sa okasyong ito, makasama po natin si Engineer Noel Gomez, ang chairperson ng Giant Lantern Festival 2025 Executive Committee, at si Mr. Hill Pamandana ng chairperson ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee, at si Ginoong Raymond B. Del Rosario, siya po ang chairperson ng Public Health, Safety, Security and Traffic Committee at ang SeaDream Officer po ng ating syudad. Magandang araw po sa inyong tatlo. Good morning. At di ko alam kung kabado o masaya yung ating mga kasama kasi ilang tulog na nga lang, abot kamay na yung Giant Lantern Festival na pinaghandaan po ng ilang buwan. Engineer, kumusta po ang ating preparation? Ano po yung masasabi niyong mga milestones o highlights leading sa December 13? Maaari pong i-share niyo po sa atin ano po yung mga natapos na po. Yeah. Actually, as per nung meeting nung Executive Committee nung December 2, kada report ng mga subcommittees, ang lahat ay nasa on track, naka-prepare na lahat. Sa ngayon, ang pinagkakabala natin yung sa physical arrangement pa, tapos yung ingress ng mga parol natin. Na nakakatuwa naman na nakikita natin, ilan yung nakita kong mga parol, nagte-testing na sila, pinopost din nila sa Facebook. And then yung sa natin sa safety, kay Engineer Raymond. So, yun ang mga pinaghahandaan. Tapos yung lalo-lalo na yung program. Paghahanda ng program, alam ko madalas na silang nagkikita rin para mas maging maayos yung Giant Lantern Festival natin. Okay. Speaking of sa barangay, sa preparasyon ng mga barangay natin, Sir Hill, any update kasi dung sa huling meeting nga po parang malapit na po sa 100% sa completion yung mga parol natin. As of this moment, ano po yung sitwasyon dun sa mga lanterns na magpe-present sa December 30? Yes, Jody, nang huling nag-usap tayo on video, nabanggit ko may mga parola nasa 85 to 90%. 95, no? Ngayon, konting depression na lang at they're on 100% accomplished. Maraming nasa Facebook ngayon, makikita mo, inaayos na yung parol nila. At bukas, sa makalawa, on the 11th, papasok na yung mga parol sa Robinson Star Mills, no? Iaayos na namin sila doon. So, dapat lang naman, by now, ayos na sila at nagpa-practice na sila. No? So, ganun ka-ready na yung mga parol natin. Okay. Yeah. And on December 11, hindi po magiging simple yan, Sir Raymond, yung biyahe. Yung mga parol natin, malalaki yan. And it will entail a lot of logistics sa barangay and maaring magdulot ng konting abala sa ating mga kababayan. Ano po yung gagawin natin to ensure yung mga parol walang mangyari habang binibiyahe papuntang Robinson Star Mills? Yes, Sir Jody, actually, alam naman talaga natin na talagang isang malaking challenge po talaga yung pagbibiyahe ng mga parol natin papunta, from barangay papunta doon sa Robinson Star Mills. No? At lalo na sa panahon ngayon na talagang holiday rush. No? Walang oras ata na hindi tayo nakakaranas ng mga pagsisikip, no, pagbagal ng trapiko. Pero on our part, i-assist po natin sila. So magpapadala po tayo ng mga pulis at mga traffic enforcers po natin to assist them and to ensure na magiging maayos yung biyahe. And at the same time, as much as possible, hindi rin tayo makapag-disrupt ng flow ng traffic. Alright. And siyempre, en grande to. I think they have also said, no, si Engineer Emer, si Architect Kanda nagsabi around conservative estimate 10,000. Pero I think it's usually more than 10,000 yung
pupunta dyan. Pero, engineer, mahirap din yung magiging trabaho ng mga judge natin dito. Paano ba pinili yung mga judge natin? Sila ba ay may credential, qualified dito sa pag-judge sa 10 parol na kasama sa Giant Lantern Festival? Yeah, yung previously judge natin 7, mga nakarang Giant Lantern, ngayon 9. So, di ba, iba-ibang field yung mga, may mga architects, may mga nasa music and art. So, lahat yun ang pinili ng mga judge sa committee, para mas magiging, ang pagja-judge, meron silang experience talaga na makita yung ganda at yung craftsmanship ng ating mga parol. So, huwag tayong mag-alala, very capable at kayang-kaya ng mga napiling judge yung pagja-judge sa mga parol nating magpapaligsahan. Okay. Sir Hill, I think from the past years, hindi naman po natin naitatanong yung edad ni Sir Hill dahil mahalata. Kasi from the start, hindi naman po ganito talaga kabago yung technologies na ginagamit ngayon. Ano ho ba yung mga innovations na meron ngayon yung mga Giant Lanterns natin? Kung maalala mo, Jody, yung ligligan parol, nag-umpisa lang yan sa kandila, sa maliit na parol. No? So, lumaki na, through the years, lumaki yan. Gumagamit na sila, nagbombilya, no? Tapos, yung rotor, parol yung rotor, dimano pa rin. Nung rotor, nung ginagamit yan, o ginagawa yan, gumagamit sila ng sipit sabhok para mag-contact yung Hair clip, yeah. Ngayon, hindi na air clip. Nag-i-evolve, nag-i-improve yung mga parol natin. Pati yung size, no? Pati yung laki niya. Nung araw, hindi naman ganito kalaki. Ngayon, ang requirement is 20 feet high. No? Then, nung araw, dahil gumagamit tayo ng incandescent lights, bulbs, may konting restriction sa wattage, no? Sa lakas ng ilaw o liwanag ng mga parol. Ngayon, dahil gumagamit na po tayo ng LED lights, yung LED lights, tipid yan sa kuryente at tipid din sa wattage, no? Hindi na ganong nag-worry yung power distributor natin kung gaano kalakas yung kailangan nating wattage. But the same colors. Better. Mas maganda. Dahil ang LED lights mas maliwanag. May mga nagtatanong o may mga humihingi na di po ba magandang i-computerize yan? But hindi natin po gagawin yun dahil tayo po talaga gusto nating panatilihin yung tradisyon, the old way of running or operating a parol. Yun po ang gusto nating makita ng mga tao. No? So, sa bandang huli, hindi siguro mag-iiba yun. Gagamitin pa natin yung rotor. Sir Hill, nabanggit kanina may trade fair, food fair tayo. So, kung yung mga pwedeng dalhin siguro, yung wallet nyo, o yung mga app na pwedeng pambayad. Ano ho ba yung meron sa food fair natin, Sir Hill? Iba-iba yung kainan eh. I'm not very familiar kung alin. Ito mabubusog. Ang alam ko, there will be 40 stores. Maraming papipilian. Maraming papipilian. Okay. Sir Noel, Engineer Noel, how about yung muna? First, I'd like to know the accessibility. Baka naman kasi sabihin, merong mga hindi pwede dyan. Lahat po ba, inclusive po ba yung ating Giant Lantern Festival? Yeah, Sir Jody. Meron tayong allotted seats na around 2,000. So may mga may mga parang guest pass. Tapos yung mga VIPs natin, meron din silang car pass. So first come first serve. And then we advise them na dumating ng mas maaga para at least makakuha yung magandang view. And doon sa seats na yun, meron din naka-reserve para sa mga senior citizen at sa mga PWDs. Mga around 500 seats yung para sa kanila. Yeah. And then yung iba, standing room only na lang siya. Pero kahit nakatayo yan, makikitang mas maganda yung view nung natin, yung mga giant lantern natin. Sir Hill, please invite po ang ating mga manonood na magtungo sa Robinson Star Mills sa December 13. Sure. We're inviting everyone to come on December 13. No? Yung December 13 po,
malaking excitement dahil pati po yung mga lantern makers o yung mga barangay na magko-compete, excited na excited. At maririnig mo sa kanila yung talagang gusto nilang pailawan ng maganda yung kanilang parol, better than the other one. No? Lahat gustong mag-number 1. Lahat gusto, siyempre. No? And very exciting po yung December 13. Pero yun nga, sabi nga ng marami sa atin, yung ibang exhibition nights, maganda rin naman po. Doon, walang ganong hassle. Pupunta kayo doon sa Robinsons, then mapapanood nyo yung mga 10 parol. 10 barangays competing. At least doon sa exhibition nights, alam na natin kung alin ang number 1, number 2, number 3, number 4. No? So, kami po ay nag-aanyaya. Every year po ito, ginaganap yung Ligligan Parol. At marami pong tao talagang nandyan na pupunta at masaya po ang atmosphere. So yun na lang po ang yaya. Raymond, message po sa mga manonood natin. Well, ako po, muli po, inaanyayahan lang po natin yung ating mga manonood na pumunta po sa Sabado sa Robinson Star Mills, December 13, po para sa Giant Lantern Festival po natin para ma-experience natin at ma-witness yung mga naggagandahang mga parol, mga giant lanterns ng City of San Fernando. And of course, while doing that, we ensure also yung safety po natin sa pansarili at yung mga kasama po natin. So see you po sa GLF 2025 sa Sabado at sa mga iba pang mga exhibition nights. Alright, Engineer, kayo naman po. Imbitahan po ang ating mga kababayan. Bago ko mag-invite sa mga kababayan, ayaw niyo po na akong magpasalamat sa ating kagalang-galang na Mayor Bill Makaliwag at Vice Mayor Bres Gonzales, kasama po yung mga konsyal natin ng city. At lalong-lalo na rin po, mga papasalamat din kami on behalf of the Executive Committee sa mga sponsor natin like Robinson, CLTV 36, yung Espelapco, yung Firefly. Actually, marami po. Siguro, ilan lang yung mga nabanggit ko na tumutulong taon-taon sa Giant Lantern Festival. So, again po, inanyayahan ko po yung mga kababayan natin, yung mga taga Pampanga or even buong Pilipinas and around the world po. Mapapanood po natin sa CLTV 30 kung di man tayo makakarating dito sa San Fernando, yung Giant Lantern natin. So, pumunta po tayo on December 13, Robinson Star Mill at 5 p.m. para po makita natin ang aktual, yung paglaban-laban ng mga craftsmanship o yung mga disenyo ng iba-ibang barangay na sumali na nasa 10 para ipakita ang kanilang galing. So, December 13 po, Sabado, Robinson Star Mill po, magkita-kita tayo at bilang chairperson po, tulad ng sabi lagi ni Mayor, bilang Fernandino, lagi kang kayabe. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari nang i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyo bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na CLTV36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami ka maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature yung produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o sa mga numerong 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasayang okasyon na bida nagkikislapang higanting parol ng City of San Fernando. 4 days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Magkita-kita po tayo sa Robinson Star Mills sa December 13, 2025, araw ng Sabado. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus at Kabalen, 16 days na lamang po at Pasko na.
Maraming salamat po.